Maligayang panonood po, ka-recap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang true story historical war movie na may pamagat na Wallin. Kaya sit back, relax at simulan na natin. Hindi pa alam ng magandang dalaga na ipinagpalit na pala siya ng kanyang sariling ama sa isang mayaman at matandang biyudo na si Mache, kapalit ng 11 ektaryang lupa at isang kabayo. Ang dalagang ito ay si Zosha. Habang pinapanood niyang ikasal ang kanyang kapatid na si Helena sa lalaking mahal nito, pangarap din ni Zosha na balang araw ay makakasama niya ang kanyang kababata at kasintahan na si Petro. Ngunit dahil isang Ukrainian si Petro, pilit silang pinaghihiwalay ng ama ni Zosha. Sa kabila nito, ang asawa ni Helena ay isa ring Ukrainian at pinatunayan nilang kayang lampasan ng pag-ibig ang anumang hadlang. Ang tapang nila ang nagbigay lakas kay Zosha upang patuloy na makipagkita ng palihim kay Petro. Mulit isang araw, pag-uwi ni Zosha, malamig na ibinalita ng kanyang ama na susunduin na siya ni Mache para pakasalan sa susunod na linggo. Nang makita niya si Mache na mas matanda pa sa kanya ng 20 taon, tuluyang gumuho ang mundo ni Zosha. Nakiusap siya sa kanyang ina, sinabing mas mabuti pang mamatay kaysa pakasalan ang lalaking kasing edad lang ng kanyang ama. Pero walang awa ang kanyang ina. Alang-alang sa lupa, kinaladkad at itinulak niya si Zosha palabas ng bahay. Tanging si Helena lang ang nakaramdam ng lungkot para sa kanya at ipinangako nitong handang tumulong anumang mangyari. Dito na nagtapos ang pagkabata ni Zosha. Mula nang makasal kay Mache, tuluyan nang naglaho ang ngiti sa kanyang mga labi. Araw-araw siyang nakabaon sa mabigat na gawaing bahay at pag-aalaga sa 2 anak ni Mache sa unang asawa nito. Sa kabila nito, hindi pa rin siya tanggapin ng kanyang biyenan at madalas siyang kutsain sa pagiging mabagal. Sa pamamahay na iyon, turing sa kanya ay isang sangkapan lamang at walang anumang respeto. Gabi-gabi ay balot ng takot si Zosha. Labis ang kanyang pangamba tuwing lalapit ang kanyang asawa. Upang maiwasan ang pakikipagtalik dito, nanalangin pa siya na mabuntis na agad para tantanan na siya nito. Bukod sa gawaing bahay, kailangan din niyang tumulong sa pagsasaka sa malawak na lupain ni Mache. Marami ang nahuhumaling sa kanyang ganda, ngunit ang puso niya ay nananatiling tapat kay Petro. Isang araw, hindi na nakatiis si Zosha at pinuntahan ang bahay ni Petro. Ngunit malamig siyang sinalubong ng ina nito. Matapos maalaman tungkol sa kasal, hindi raw kinaya ni Petro ang sakit at nagboluntaryong sumabak sa gyera. Mula noon, wala na silang balita sa kanya. Pag-uwi ni Zosha, sinalubong siya ng mga pagdududa ni Mache. Sunubukan niyang magsinungaling, ngunit may nakakita sa kanya sa bahay ni Petro. Dahil dito, naging mas mahigpit at mapagmasid si Mache sa bawat galaw niya. Kahit ang simpleng pagbati ng kapitan ng baryo ay ikinagalit ni Mache at pinaratangan pa si Zosha na nakikipaglandian sa ibang lalaki. Kinaumagahan, habang wala si Mache, laking gulat ni Zosha nang makita si Petro na nagtatago sa loob ng kulungan ng manok. Tumakas pala ito sa front lines dahil sa sobrang pangungulila sa kanya. Sa gitna ng kanilang mahigpit na yakap, biglang bumalik si Mache, ngunit mapalad silang hindi nito napansin. Sa unang pagkakataon mula ng ikasal, muling ngumiti si Zosha. Ngunit ang sandaling kaligayahan ay panandalian lamang. Habang nagtatrabaho sa bukid, isang sulat ang dumating. Mas lalong tumitindi ang tensyon sa pagitan ng mga Pole at Ukrainian. Sa pagdating ng hukbong Aleman, lalong lumala ang kaguluhan. Nakatanggap din si Mache ng draft notice para sumabak sa gyera. Sa paglakas ng puwersa ng mga Ukrainian sa tulong ng mga Aleman, ang mga Hudyo sa kanilang baryo ay nahaharap na sa isang malubhang krisis. Hindi nagtagal, tuluyan nang naghari ang karahasan. Isang biyudang Hudyo na wala ng lalaki sa pamilya at hindi makapagbigay ng pagkain ang walang awang binitay ng mga Aleman sa sarili niyang lupa. Kahit ang mayayaman tulad ni Mache ay hindi pinatawad,
kinumpiskahan ang kanilang ani at sinakop ang kanilang tahanan. Walang kalaban-labang isinakay sa tren si Maciej at ang kanyang pamilya upang dalhin sa gitna ng digmaan. Nang malaman ni Petro na nadakip si Zosia, binalot siya ng matinding kaba. Nagnakaw siya ng isang kahon ng beer sa isang opisyal na Aleman para ituhog bilang suhol sa mga gwardya. Sa huling segundo bago umalis ang tren, matagumpay na iligtas ni Petro si Zosia at ang dalawa nitong anak-anakan. Sa sandaling iyon, naramdaman niya na parang manganganak na siya. Sa tulong ng ina ni Petro, nairaos ni Zosia ang 5 oras na paghihirap at isinilang ang isang malusog na sanggol na lalaki. Ngumit isang putok ng baril sa labas ng bahay ang bumasag ng katahimikan. Si Petro ay binaril at napatay ng isang sundalong Aleman. Natuklasan pala ang pagnanakaw niya ng beer. Sa harap ng mga mananakop, tila mas mahalaga pa ang isang kahon ng alak kaysa sa buhay ng isang tao. Sa gitna ng hagulhol ng ina ni Petro, tahimik na lumuha si Zosia. Alam niyang wala na ang lalaking taning nagpahalaga sa kanya. Mula noon, naging palaboy si Zosia kasama ang 3 bata, kung saan-saan siya pumasok bilang katulong para lang may maipakain sa kanila. Sa tulong ng isang trabahador na lihim na humahanga sa kanya, nakahanap sila ng masisilungan at unti-unting bumangon. Sa kabila ng hirap, mas gusto pa ni Zosia ang ganitong buhay kaysa bumalik ang kanyang asama at guluhin muli ang kanilang mundo. Ngunit makalipas ang 6 na buwan, laking gulat niya nang bumalik si Maciej ng buhay. Dahil sa gulo ng digmaan, pansamantalang umurong ang mga Aleman, ngunit iniwan nilang simot at walang laman ang kanilang tahanan. Habang pilit nilang itinatayo muli ang kanilang buhay, muling sumalakay ang mga Aleman. Ngunit sa pagkakataong ito, may dala silang mas malupit na misyon, ang malawakang paglipol sa mga Hudyo sa rehiyon. Sa loob ng ilang araw, ang mga Hudyong ilang henerasyon niyang naninirahan sa baryo ay halos maubos ng isang dagmag. Kapag nagtago siya ng Hudyo, susunugin ang kanilang bahay. Sa kabila ng panganib, nanaig ang kabutihan ni Zosia. Itinago niya ang kanyang matandang kapitbahay at ang mga bata sa bodega. Ngunit galit at takot ang naging reaksyon ni Maciej. Para sa kanya, panganib lang dala ng mga ito, kaya pilit niyang pinapalayas ang mga matatanda. Para hindi pag-initan ng mga Aleman, ibinigay ni Maciej ang halos lahat ng kanilang pagkain. Ngunit habang wala siya, hinali si Zosia ng isang tenyenteng Aleman na matagal nang nagnanasa sa kanya. Muntik nang mabuksan ang kanilang lihim nang mag-ingay ang mga nagtatagong Hudyo, ngunit mapalad silang nakatakas bago pa pasukin ng mga sundalo ang bodega. Mula noon, labas-masok na ang tenyente sa kanilang bahay para pagsilbihan ni Zosia. Kitang-kita ito ng kanyang biyanan, ngunit wala itong magawa kundi lunukin ang galit. Maging si Maciej, para lang manatiling buhay ang pamilya, ay nagbulag-bulagan na lamang. Pinayuhan pa niya si Zosia na ituloy ang pag-iing kerida ng Aleman para sa kanilang kaligtasan. Tanging ang trabahador na may gusto kay Zosia ang nakaramdam ng awa sa kanya. Sa mga sumunod na araw, lalong naging impyerno ang buhay sa baryo. Gutom, takot at kawalan ng tiwala ang namayani. Laganap ang nakawan at karahasan sa pagitan mismo ng mga magkabaryo. Dahil sa tindi ng hirap, maging ang manukan ay kailangang tulugan ni Maciej gabi-gabi para lamang hindi sila nanakawan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi pa rin naiwasan ang trahedya. Isang gabi, nakaharap ni Maciej ang isang magnanakaw at sa gitna ng dilim, nasugatan niya ang braso nito. Pagkalipas ng 2 araw, bago umalis si Maciej, mahigpit niyang ibinilin kay Zosia na ilak ang pinto at bantayan ang mga bata. Ngunit hindi na muling bumalik si Maciej. Kinabukasan, bago pa man sumikat ang araw, isang duguang matanda ang kumatok sa pinto ni Zosia, dala ang isang timbak.
Laking sindak ni Zosha nang makita ang pugot na ulo ni Makie sa loob nito. Nawalan siya ng malay sa tindi ng lagim. Sa pagkamatay ng asawa, lalong naging mahirap ang buhay. Nabubuhay sila sa gitna ng takot sa paparating na malawakang pagpatay. Isang araw, habang naglilinis sa kamalig, natagpuan ni Zosha ang isang lalaking sugatan, si Antek. Kahit hindi niya ito kilala, nanaig ang kanyang pagkatao at dinala niya ito sa loob para gamutin. Sa pag-aalaga ni Zosha, unti-unting gumaling si Antek. Sinabi nito na siya ay isang trabahador sa riles na tumakas mula sa gyera. Hindi tulad ni Makie, si Antek ay masipag at mas pagmahal sa mga data na nagbigay ng panandaliang kapanatagan kay Zosha. Ngulit ang kapayapaan ito ay panandalian lamang. Ibinalita ni Antek na dahil sa pag-atake ng mga Pole sa mga Aleman, nanganganib na rin ang kanilang buhay. Sinubukan ni Antek na hikayatin ang mga taga-baryo na mag-ambag para bumili ng armas. Dahil sa kahirapan, tumanggi ang mga ito. Hindi nagtagal, umalis din si Antek para sa isang lihim na misyon bilang isang underground worker. Iniwan si Zosha na puno ng katanungan at lungkot. Ilang araw ang lumipas, nagsimula na ang pinakamadugong bahagi. Ang malawakang pag-atake ng mga Ukrainian laban sa mga Pole upang linisin ang lupain. Sa gabing iyon, naging impyerno ang baryo. Nagtago si Zosha at ang kanyang mga bata sa tangke ng tubig sa ilalim ng kamalig, ngulit sinimulan ng sunugin ng mga Ukrainian ang kanilang tahanan. Sa gitna ng makapal na usok, tumakas sila patungo sa bundok. Sa kaguluhan, hindi napansin ni Zosha na nagkahiwalay na sila ng kanyang mga anak. Nasaksihan niya ang pinakakarumal-dumal na tagpo. Ang kanyang anak ay tinalian ng dayami at sinilaban ng buhay. Walang nagawa si Zosha kundi manood habang nilalamon ng apoy ang kanyang sariling dugo at laman. Hindi pa natapos doon ang sakit. Nakita rin niyang pinahirapan hanggang sa mamatay ng mga Aleman ang kanyang anak na babae. Habang lunod sa pighati, isang kapitbahay na Ukrainian ang nakakita sa kanya. Ngulit sa halip na saktan, tinulungan siya nitong makatakas. Bitbit ang kanyang bunsong anak, tumakbo si Zosha araw at gabi. Sa isang pagkakataon, nakaharap niya ang mga Ukrainian militia. Sa takot na mamatay, nagkunwari siyang Ukrainian at pilit na ginaya ang kanilang paraan ng pagdarasal. Ngunit nang hindi na niya ito maalala, ang kanyang anak ang nagligtas sa kanila nang sabihin nito sa wikang Ukrainian ang salitang, "Gutom na ako." Dahil dito, muli silang nakaligtas at nagpatuloy sa paglalakad palayo sa impyernong kanilang pinanggalingan. Matapos ang kalahating araw na paglalakad, sa wakas ay narating ni Zosha ang tahanan ni Helena. Ang mag-asawa ay matagal nang naninirahan sa kabundukan, isang lugar na tila paraiso sa gitna ng kaguluhan. Malugod siyang tinanggap ni Helena, pinakain at pansamantalang itinago sa kanilang bodega ng kahoy. Ngunit ang katahimikan ay muling nabulabog nang dumating ang kapatid ng asawa ni Helena. Linamon ng kasakiman, binalak nitong ipagkanulo ang sariling pamilya kapalit ng gantimpala mula sa mga Aleman. Gusto niyang isuko ang kanyang hipag na si Helena dahil ito ay isang Pole. Sa itaas, pigil hiningang nakikinig si Zosha habang nagtatalo ang kapatid. Upang protektahan si Helena, napilitan ng kanyang asawa na gumawa ng isang madugong desisyon. Itinaas niya ang kanyang palakol laban sa kanyang sariling kapatid para hindi na ito makapagsumbong pa. Sa kabila nito, hindi pa rin sila nakaligtas. 2 araw ang lumipas, nahanap pa rin sila ng mga rebelding Ukrainian. Walang awa nilang pinatay ang bata at hindi rin nakaligtas sina Helena at ang kanyang asawa. Habang nakatago sa bodega, saksing bulag si Zosha sa lahat ng karahasan. Nang simulan ng silaban ng mga Ukrainian ng imbakan, kinuha ni Zosha ang kanyang anak at tumalon mula sa 2 palapag. Sa gitna ng usok, isang anino ang lumapit sa kanya. Maswerteng muli si Zosha. Ang lalaking yon ay ang trabahador na matagal ng lihim na nagmamahal sa kanya. Hinayaan niya lang na makatakas si Zosha sa dilim hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Hindi alam kung gaano katagal ang lumipas. Nagising na lamang si Zosha sa ingay ng isang karwaheng puno ng mga takas na Poles at Hudyo.
Ngumit sa mga sandaling yon, ang katawan ni Zosha ay hapong-hapo at nag-aapoy sa lagnat. Wala na siyang lakas para bantayan ang kanyang anak na naglalaro lamang sa kanyang tabi. Dito muling sumulpot ang isang liwanag ng pag-asa. Si Antek, ang underground worker na iniligtas niya noon sa kanyang kamalik. Binuhat ni Antek ang kanyang anak sa pasakay sa karwahe at dinala sila patungo sa hangganan. Sa kabilang dako ng tulay sa silangan, wala ng patayan, wala ng kadiliman. Sinasabi ng iba na si Zosha ay matagal nang namatay sa sunog sa bahay ni Helena at ang mga huling tagpo ng kanyang pagkakaligtas ay isa lamang magandang panaginip o pantasiya bago siya malagutan ng hininga. Ngunit mas pipiliin nating maniwala na sa kabila ng lahat ng hapdi at dusa, nagawa nilang makatawid ng kanyang anak patungo sa liwanag upang magsimula ng isang bagong buhay. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karikap. Kung nagustuhan nyo karikap ang movie recap natin ngayon, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!